What's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe mga idol. Ayan, so ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-save ng isang TikTok video kahit hindi natin ipinopost sa ating TikTok page. Okay, napakadali lang naman ito mga idol. Ito ay isang sikretong paraan kung paano natin i-save ang ating TikTok video kahit hindi natin ipinopost sa ating TikTok page. Ayan. So, unang-una mga idol, gagawa muna tayo ng video mga idol. Ayan. So, gagawa tayo ng video, then isi-save natin kahit hindi natin ipinopost. Okay. So, let's start. Come on! Okay, ayan mga idol. So, meron na tayong nagawang video. So, i-click lang natin yung next. Ayan. So, ang gagawin natin dyan mga idol, hindi natin siya ipopost in public. Okay? So, kung mapapansin nyo dyan, yung public dyan, ayan, i-change natin yan into private. Ayan. So, kapag naka-private na yan, ibig sabihin, kapag ipopost natin yan mga idol, hindi siya mag-appear or hindi siya makikita sa hindi siya makikita sa ibang TikTok page. So, kasi naka-private lang siya. So, kapag naka-private, ikaw lang mismo yung makakakita sa iyong video. So, after na siya ma-private, ayan, i-click natin yung post. Then, hintayin natin mag-load. Okay, titingnan natin yung ating na-upload na video dito sa yung parang may kandado. Ayan. So, kung mapapansin ninyo na ka-private yung ating video. Okay, para ma-save natin ang ating video, i-click lang natin itong 3 dots. Pagkatapos, i-click natin yung Save Video. Ayan. Automatic, yung TikTok video natin guys, ay automatic na masisave sa ating gallery. So that's it. Ganyan lang kasimple ang pag-save ng TikTok video kahit hindi siya pinopost. Kung may natutunan kayo sa aking tutorial, please don't forget to like and subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa susunod kong mga video. Okay, so I think that's all and see you sa next video ko guys. And God bless everyone.